Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, pakasaritaan ni Rose nga napoluan Love Triangle. Dear Manong Nemi, naduktalak manen Manong Nemi, naduktalak manen, manen ket manen Manong Nemi. Daytoy ti may kaduan nga panakaduktal ko, nga ti asawak Manong Nemi kadag babae. Di ka lamap-mapnek, hadak lang aruden, Reden. Apin ka tapila sa bali nga babae di biyag mo. Pasensya kan. Nakaasawa kan tumat kami ti gwapo. Uy, dadagit pagsasawam. Kasi siya nga nga masaksaktan, siya nga nga masaksaktan. Reden. Pasensya kan. Santon nga maulit. Kunaman idin, ingaramid mo manen. Napintasak mat, ubingak mat, nalaingak mat, naimasak mat. Kang kanay mabagbaga nga naimasak. Sayta, at dapat sa bali nga mabae nga arako, pintagtagi ko Sunan, promise. Dadyayin ti Maudi, i-promise ko kay ka, sweetheart. Give me another and last chance. So then, mabaling ka diti magibiyang. Mama, nasakit ng peso para kay ni Rose, teraramitem Reden. Agbatbata kami nga babae nga gina. Imala ka, kanidi amana, kunak kuma. Imlasang ba't, Daddy Richard, nga asawa, kaya ama ni Rose. Dito mat kaya nga minti kunak ka, Rose, idayam amom ni Reden kanyak, nagwingi-wingat. Tapay, amok idin nga babaero ti asaw, tinubyom. Yung nagpilit ka, imagam ngagbalbali ito ni Reden. Sige, imanutak, siyempre, ta orasan ko kayat, so talagang ipatpatag mo, nag-asawa kayo. Nagdadan na tayo nga talo. Talo ko nagtawarin di amam. Nabayagin nga na tayo. Nabayagak matin nga balo. Nagaramid idi. Nagaramid manen. Agaramid tumanen. Mama, sa alangan ni Rose ti pagkariyak, nudikit ori na kayo. Santon, maudin, promise. No, kaslamit lang, no, ikampay lang ti maudi agundaway ti asawam, Rose. Tapnawan ti problema.
Nukas pagarigad ta, rabidem tumanin. No ramidak tumanin. Dinakto ikakanin ti kundaway. Maudi natin nga chance. Adamat pagbalbaliwan ti amin kan? Sige. Agamanak, sweetheart. Agamanak. Inarakop nak nga inagkan ti asawak iti matang ni mama. Kadi aksina di kiti bibigmi ti asawak manong tinalyaw ko ni mama. Imisan, di awanan ti problema. Maragsakan akban na ako ito makapagkinawatan kayon. Amoyo, nakaragsak ti natal na relasyon. Nakaragsak ti awang problema na. So nga si Karin din, tong palam ti Karim. Buwan mama, tong palam. Awan pagdanakan niyo. Let's celebrate. Ano celebraram ko, ma? Ti panagpakawan mo kanya. Ti panangawat mo kanya. Kasano ti nga celebraran? Rumbar tayo. Hindi, mag-restaurant. Di ba, mama? Kaya tiyo, dito latan balay. Saan nga naskan pa nga rumbar tayo? Okay. Siya akong timaka mo. Mabanag gumatang ti mabalinta pagsasanguhan. Ken, uminom tayo. Pinalubusak nga ro ti asawak manong naimi ti kanayat na. Kapanangala manong naimi ti pulutan ken masida. Intasarnan, agraman arak. Uminom tayo nga talo. Let's celebrate. Kas pamatalged, iti panagkarikan ka, sweetheart. Ken panagkarikan ka, mama. Okay? Nagiinom kami, manong. Nagtutos kami. Aging ka, di marik na ako, inom ko, manong naimi, kumarkarap asak, iti asawak, sinakruinak mo. Ma, pasensya ka. May atirik namin ag-asawa. Kadapi ipakadampay lang. Baka umapal ka, ma. Ma, nabayagan nga na tayo dito, papa. Si Papa Lubusak ba't nga anak mo ka? Ng mga asawa ka pa. Awanin. Sige, okay lang. Enjoy. Ituloy ka lang tuminom na sisyak. Nag-enjoy kayo, anak ko. Nakarot ka ubingan niyo. Gastoy manon na imino makapagsinubyanan manin tirik nami iti asawa. Mariknak kakasla na irut manin ti arakop ni Reden kanya. Mariknak manong nemi kasla na barbara manin dagiti agik. Apros na kanya. Uri lagsak sa kawisi ti riknak manong nemi no kasta. Ngaglin na ilo kami kini Reden. Ubingak pa'y. Kastamat kang kuha na manong. Nasurok lang ba yung temi, manong? Tapos sapa kang ngarngan na, di magpintasan na awang pa'y anak mi. Ngam kahit mo kumamat ng timandaan iti anak. Tapno adaywanan ni mamanga puko na. Kabayatan nga trabaho kami iti asawa. Nagpapas kam nga ro iti ragsak iti asawak iti day di nga rabi kasla kabarbaro manin ni ayat kada kami. Sumamsamit ni ayat. No kasta nga da pakasaktak kalpasan na kat maagasan ti sugat. Awan nga ro din tinagbaling nga problema manon nimi. Naging ka nga nadanhawat ko ni memorandum. Idistino da kiti adayo. Tapay. Nabang ko kinasalita nga rod manong nimi ti manager. Sir? Yes. Sit down. Kamawat ko natin memorandum niyo, sir. Apenas kan niya dayuda. Sikat inapilik. Akasta troubleshooter. Iti branch ti kumpanya. Kaputan mo kakabay lang. Kahit yung sawan, sir,
mapang kusulbaran tayo nyaman na problema sa dyan. Yeah. As part of your promotion. Sagbay nga may promote ka. Nasapon nga sulbaran ti problema ti branch tayo sa Dyo Manila. Sabi nga siya, sir, kabutan nam na maik nga kabaylam. Di mo kayan? Awan ti kalintag ka nga kadkad, tanya man nabilin nyo, sir. Pasit na rin trabaho. Good. Di mapakas kadkad ka. Siyempre, sir, mapanawag ti asawa. Abay, ti asawa, agaramid man kat uri adda ka. Kung mo lang nagbalbal, ewan ni Reden. Di ba, sikat na bulat ang istorya, awanin. Nagbali na nga nasingpet. Nagbali na nasingpet. Di, agtalag ka kang kwa na. Di pa bantayam ka ni mamang mo. Sige, sir. Awatek. Okay, at dapat makalawas before nga pa Manila ka. Babali mo mati every weekend gagawid. Baka maminsan di makabulan, sir. Gagawin lang siguro 3 to 6 months tigadam sa diyan. For your promotion. Gagawa sir. Gagawa after 5 to 6 years, 6 months, may promotak ton. May promotak tumanin. Gaputan na laing ka. Gagawa sir. Siyempre, yung pakamok na ito iti asawak manunay mi nagsanay. Abig sinay ka, sweetheart. Promotion na ito eh. Kasanot ka, kabayag mo nga madayo. Asa daglang di Manila. Ano serbi na ti komunikasyon, ti cellphone. Sino ka doon? Si siya. Siyempre, adamot amamok ti branch mi sa di Manila. Nga tagad to, di mo? Sino? Ni Teddy. Lalaki? Oh, bakla. Ayaw nga ma. Bakla kayo ni Teddy. Diyak malagip. Ni Teddy. Ni Destino sa Jai. Siyempre sa anak ang may kawa, kapot adam amok. Nada sa Jai. Sweetheart, panawang ka. Sing-singpit ka. Hindi pa nagsasarita mi manunay mi pagamam tada na nabtuog. Ah, sino dyan? Ni Mama. Nagsa ni Mama. Mama? Itilikod mano. Ah, ni Mama. Nakapaklib. Ma, what's wrong? Tulungan nak. Patagdan ni Mama. Impabusoy ko latan manunay mi kiniriden nga nang patakbir kay ni Mama. Ma, apay? Kay lahat nga nagsakit at itumang ko. Agamanak, Reden. Agsadag ka lang kanyak, Mama. Alalayan kayo. Apay? Ma? Kasat sakit idin ni Papa, di ba? Nasapa kayo una ang grinuma. Arthritis. Ipakita kayo ni Doktor, Mama. Reden, mga lakatlukan. Ipantay ni Doktor ni Mama. Orin saan. Aman, Mama, tapno makita kayo nga siya at. Kinapudno na manong nami na tayo na di Papa. Iti sakit na nga. Cancer of the bone. Customer edit ang angalin manong name ni Papa. Doktor, kumusta ti pasyente ni Mama? Gagangay lang dita. Napaliko ko. Gagangay. Katangim dito nga agas. Tayo patumar mo keng kuwana. Ibilin nyo keng kuwana nga saan nga bagbagkat ng nagsin. At kita lang trabaho nga nalagan. Babaat kinatao na. Ito siguro binagkat na. Nga di na kinibala ni Sokasya na pasama. Awang ka ni lalaki ni kabala, nga kabalayo. At doktor, ti asawak, matlagayam.
Kasapulan laing nga mamonitor isuna ag tumarte usto nga oras kan maanawa no kasta nga trabaho iti sa nga rumbe nga trabaho na. Awan na niya man na basta lagi di amo nang kiren talaan tagibanen ti salunat na ken saan na nga babuswan ti salunat na. Sige doktor, nag-amang kami. Inyawit mo mitlayang ni mama iti nga rabi manong. Ma, nangigyot ibiling ti doktor ha? No saan nyo kabaylan? Hanyo rarami din. Awang ba't unit trabaho dito balay Awang pa aywanan nyo nga po kuyo. Wala man pek tutugaw kailatan. Teta lang tamay distinok sa di Manila. Sinungarte ka si kaso ita no kabayla. No gagangay lang ang trabaho ti balay. Kanadamat ni Reden nga mangtulong kanya just in case hangko kabaylan. Reden, sweetheart, bantayam ni mama. Asikasuin mo suna. Kabayatan nga awanak. Ngadak sa di destino. Ma, bantayan niyo met ni Reden. Nuwat madlaw yung maladladaw nga gawid. Damanin ko na yun to. Reden, please. Agmay mesa dito ni mama. No maladladaw ka nga gawid. Agmay mesa iso na. Iso nga sa paam ti gawid. Kawan ti pagtanagan. Saan ko babayan ni mama? Nangaroon agad ni. Adaan anayan na. Awan anayek. Gagangin lang na dyan. Nitakleba. Dakay man, doktor man, asigod nga minti, pangitapanan nyo kanya. Basta dito tulag, napinta, nasayat nga tulag. Mama, saan nyo nga babusun sa lunat yun? Ken, bandayan nyo ta asawa. No, maladaw lang 5 minutes, 30 minutes, tawag yung kanya, tak. Saan ito masamak na ito, sweetheart? Kapot at pang panunutek nga, kita, sakti mga iwan ka ni mamang mo. Ni mama. Iri agpamanila akon manong nemi, nulit ko manin nga binilin ni mama. Hanyo abubuson sa lunod yung ubing kay pa Nung napindas kay pa ilain, agabay takot ko namla numanang ka. Tiyanak ko ang mga archo. Talaga ko ba't? No, hindi ko mapailang nag-asawa kayo akit baka ada ko maading ko. Alawan, anak. Alawan. Imalaam ko man sang siya. Napindas ka din, napindas. Kumit ka ba siya tim malaam. Imawalan ti kasukat pwede di papang mo. Kuma. Kahit adan anak mo, tapno, adda pa karinggorak ayubanan. Dumdeng tuneta mama. Kalpasan dito nga panakay-promote ko. Kalikagumakton. Kalikaguminton kiniriden, timadaan ti anak, ti apo ko yo. Di ba, sweetheart? Nakayat mo, sweetheart, hindi ko mapay lang amin. Amoy ka din mga kung kontrol ti asawa. Kapay ngamin nga ti pagkong-kontrol amaya. Kabutin ko amin mga aganakak kat agbali ti figure ko. Baka at nga pasukutan nak ni Reden. Alawan. No kahit mo doon tayong anak, agad mabalin. Sige na ka, Roden. Mabantayon dyan tasawak. Roden, sweetheart. Sing-singbet ka, asikaso. Asikasuin ko man ni mama. Haka malaladang mag-awawid, kawang katwanan to, Uy, no problem. Kasi orang nga tiragsak manon ni Teddy nga bakla nga kalugarak nga destino. Ito Manila, ito kumpanya mo lang magtrabaho. Yapo. Yung magmansigat, hindi destino kantoy. 6 months ko lang. Depende no kasunod, di ba nang alisto ka ba ng trouble. Di problema dito. Ay, Diyos ko kabayla kumamat, ang nalalaing ka, Ross. Kahit kumusta? No trabaho, awang problema about relationship. Kasi sinami natin darling ko. Apay. Ay, di na mo dumawat ti kwarta. Hana?
Di ba, gamot ang lalaki ni darling mo, sikat mang ti kwarta. Hanang amo dumawat ti kwarta. Di na siya. Hanang lata. Agkaot lata. Hanang dumawat. So nga ko nakadina amo tumawat ti kwarta. Agkaot lata. Hangang dumawat nga magkaot. Binigat nga tumawag nga mang kumusta iti asawak kantina. At sakbay nga maturog iti rabi, tumawag tawagak dagiti dua. Awan din nagbalin nga problema mano. Aging ka nga kung nakaniyak ni Teddy. Oy, anak mili mo, bakasyon na. Di ka kaniyak bakasyon? Sayang Yan tangi, kita tinawag kami man. Ang sayang. Sayang na plete. Sayang na panahon. Dito yung latan. Yore ko latan 3 months, aging ka, malpas na problema. Ano bilin mo? Nana? Di ko saan sanzod, dayak no, dabilin mo. Dapat kong it mo. Mapit lang harda. Gumatang Gumatang ti para kini Reden, ken para kini mama. Nasurukan nga makabulan ko dito in Manila, manunimi di agbakasyon ni Teddy, kinimpiling ko ken kuha na mapan na pakumustahan di kiti dua, ken ited na ipatungpal na manunimi tinted ko kadakwada. Kalpasan ti makalawas, manunimi, nagsublin ni Teddy dito in Manila. Oh, kumusta? Awan ti impawid na? Sana kong ganap-napan sa diay. Basta napanag ko lahat ng imtud, kita'y bilid mo nga, itud ko kadakwada. Kat ko, kumusta damat? Diyak, di ba't ayang, inal daw nga rinabingag sa sarita kay lata? Nagchat-chat kayo? Nagbibidyo ko kayo pa Aman. Saan nga sa zodong kanya, kumusta da? Kapikas sa mo may sarang tropang kanyak. Teddy? Diya ka mo nakasanong ibagagkeng ka. Di amin. Di anya. Idi mapanak iti balayo. Sabado. Kaya't nangasawan. Adda ni Reden. Hawan nga hanga na pa nagtrabaho, di ba? Diyak manam mo. Nakarasakasak mo nga magnat ko na. Hindi di makita ka ko medyo naging inayadak. Ay na, sa balit na nakita siya. Nakita. Ay, diya ka mo no, ano da idea, beso-beso lang, wano anang ang beso-beso, no lips to lips. Sino? Ni mamang mo, kenti asawam. Anya, nalipatak lang nga, pinitsyo ida siya ka. Dahil hanak ko pala nagpadbadlaw nga, inbidyo ko maidatap no, ada ebidensya, nalipata. So, kanta kumakait ng bagakang gataw, ebidensya. Teddy, kakading akang angaw, dahil ang harot timan di tawon ebidensya, nalipatak garod nga, pinitsyo kada imbidyo ida. Tsaka may ibagbagan. Paala ka, mamati ka kung saan. No, at pa nagdalek mo ti asawam, kaya na pa nagdalek mo ti inam, erase, lipate mo ti bagak. Nadagsen ti barukong kumanong nemi. Sakbay nga naturog akit di nga rabi tinawagak ti asawa. Nakapaybayag, sana nga sumpatan. Insumblat ko ni mama. Nakapaybayag. Iti kasting oras, nakaturog dan, imposible. Uno at aramidan nga tuwa. Naging kasi mong baten manong namit asawa. Hello, sweetheart. Sabi kas laka na naman nung
Ha? Ano ko man nakabanog, Sabi ka saan ka sumbat nga dagos? Turog ahon. Kasi sumit nga oras dati-dati, nga tumawag ka. Medyo sinapak ti minom. So nga, nasapak magkaturog. Ni mama. Kada sa kwarto na, No, minom ka, kadwa ni mama nga minom? Saan? Ano nawaan na kidi, So kidi tinangala ti pangted ko sana intulin. Tapay. Kadi na ka na kaya mabarte ka kunan. Tapay nga barbarte ka. Hawan, pangalak na tuturog ko. Tano sana ko minom, sana ka makaturog. Pampanunutan ka, mailiwakan ka. Kung namiding ang bakasyon ka tungkal maminsan di makabulan, agtalo nga bulan ka dita na, hanggang bali, itadiretso ko. Tap na rikas na, hanak to ang sumusublin. Sige nga natin, maturog ka nga natin, sweetheart. Sorry na disturbog ti turog mo. Tawagak mo ni mama. Di disturbo ti turog ni mamang mo no kasta. Asa ka sumit lang isuna. Una, ipalpalagip ko ti panagtumar na. Dodad tuma kasulit na. Siyak pa ino ko ti mangitandanon ti baso ken tumarin na. Ti dalom ken tumarin na. Agyaman na kreden. Ti manangasigasong kini mama. Bayat nga wana. Imbilang kumatan nga inak ni mama. Iso ang pagdanagam. Sige rin. Good night na. Maturog ka na maturog ka batin. Okay? Good night. Love you, sweetheart. Saan ko na tinatawagan pa ni mama, manong na Pinadas ko tinagtawag kadagiti amok ti numero na akarro mi manong ni Nana Merced na isang chismosa at the number na kanya. Tinawagan. Hello, Sunetay. Nana Merced. Ano ti latest, Nana? Latest? Why? Sino kaya? Didak malasan, anyo malasan ni boses ko? Ay, salud-sud na kumapila. Ay, namok. Anong ti latest, Nana? Ti latest sakit ko, Ako, love triangle, kung nadaman. Love triangle. Kaduan na kasta timpas pasamak. Dada kita'y riding in tandem nga papatayan da ni kastoy nga pulano gabuta kastukit kastoy. Kasla ka man ni Pilato ko na. Ni Pilato. Pinatay da gabuta nakibiyangan na di asawa ti adda asawa na. Kasla di. Kasla kumagin nila kay mo. Diba? Babaero nila kay mo. Idi data nana. Idi. Tanin nila kay mo adda pakibiyangan na nga babae nga adda asawa na. Di mat asawa di babae. Patay na ni Blakay mo kasla di. Love triangle nga ron. Kasla papaspasamak. Ado, tikas na nga mapaspasamak. Kasla dito lugar tayo. Adla nga ron asawa na. Di siya pa lang. Pakibiyangan na pa lang na sa bali nga babae. Dahil mat babae, adla nga ron asawa di lalaki, sa nasingad na pa tutupan naman di lalaki. Kas kumagini. Makaduwak samat. Ang mga awang ngamin ket, ebidensya. Ano nga ebidensya? Yung bagbagayo. Na Merced. Kita pamanagnig Ada ka di pakinaigat, tadak na kamatin nyo. Pakinaigam. Ano to mo
Dinhan. At dito Manila. Ngamdan niya ako nagawid. Wan. Sumidlag ayam te kunadang no awan de pusa makay ayam di bao. Kaya yung sa wana arami ti asawa. Niriden ti kung kunam. Okay, isot asawa. Kitawa, awan siguro ata. Di ba, no, anda arabid lang kat maladladaw ko mga gawin. Una, hindi ang takpaladtakit sa jay. Hindi maladladaw ng agawid at daman sigurong kunak kitagpapeso. Kanayon samad ka masapa. Kanayon nga lumablabas dito kat nasapa mo't pa lang. Alas 5:30 kasi jay. No, mapanagtrabaho, alas 6:30 kasi jay. So nga, awang nga tamat at nasapa mo't nga kawawid. So yung nga na. Okay. Tinasiyat nga ramide, balasan ko, nakayat mo, saan mong ipakpaka mo, tisasangpet mo. Kasunod na kayo tsusawan na. Ewan. Alala, sige nga rin nga adobrak. Makadisturbo ka. Bye. Tsak kayat apanunutan mano. Sa anak amamati. Nakakatkatawa. Di nakapapati. Ngayon na jimbaga ni Teddy. Nakita na kanuida. Ngagin inarakop nagmimpinisito. Ano tanga oras si dinapan. Sabado. Aldaw Haan nga maramid niridente ito. Pag ano na kumamat ni mama. Arig na inana. Imposible. Napili ni Reden. Imposible nga kayat na tikas ni mama. Imnapintas ni mama. Kas kamlag kapsat. Kat ni mama. Imposible. Asawa ti anak na? Jesus, imposible. Imposible. Jack mamati. Sa anak ang mamati. Jack mamati sa anak amamati kinunkunak manong naming im tinongpal ko tik balakad na merced nga saan ko ipakpakam mong agawid akon. Rabi nga timtengak manong nami. Adabukod ko nga tulbek. Agkapagabaak. Apay nga dumtengak nga jak agpakpakapuod. Apay nga sanak nagtugtug. Sanak nagtugtug. Yan tangin na ilukat kunti maindor. Iti salas manong. Saan nga naakas dagiti baso, pinggan, kan ti botelya ti arak, talo nga baso. Sino na kita nagiinom? Tinurong ko ngayon muna ti si Ledmi ti asawak manong. Awan nagyan na. Sa tinutayan ni Reden. Tinirong ko manong name ti si Led ni mama. Ikamak ko man ti si Redura idadamangig ko. Agas asog ka nagararingeng. Oh my God. Asog ka na ring ti may sa nga babae. Diyos ko. Idig kamak ti seredura manong nemi saan nga nakalak. Inayad ko manong nemi inlokat. Nasip nga ti unig. Manong nemi nalak ti cellphone ko. Hinsaganak ti kamera. Ure awan silaw. No agpicture ka. Nalawag lata. Tadabukod nga silaw ti cellphone manon nemi ti kamera ti cellphone. Idi saganak ti kamera.
Manong Nemi ni Reden. Lamo-lamo nga day tirabaw ti may nga ba ni mama. Madamada, Manong Nemi. Tak. Naminduha, pinicture ko. Sa ako'y soblat ti video. Tapno da pamanek-nek. Tsaka mo, Manong Nemi, no ape nga sangko nga dinisturbo ida. Ininayad kumitlangin lokal, inrecryptiri daw. Sak na panitilikod. Kat dito ya ka nagan-anug-og, Manong Nemi. Apay. At ito basol ko. Tapno ka na yun nakamasaktan. At ito basol ko. Tapno maaramid lata ti asawak. Iti makinahig iti sabaling nga babae. Nga tipay mismo nga inak. Ito yan di bagbaga ni Nana Merced nga love triangle. Lapya ko mamat no saan nga ti inak. Kat ni mama, anya ti klase na nga ina. Amo na nga asawak. Apa ngayon tulak na, tulok na. Apa ngayon tuyak na. Wala ka dito sa mga lalaki nga masarakan na nga mangkudkud ti budo na. Kati asawak. Kaya't ko pa'y nga maarabid namanen basta sa lakit kumaga ni mama. Nagiti ayok. Nagiti maglilipot. Dagiti ayop, dagiti manglilipot. Manong Nemi nakabaybayakak, iti roar, iti likod ti balay, iti mapanunot kon ti sumre. Iti silad mi, iti asawak, iti lokatak manong, at damat din dito'y niriden. Si Ririing, sweetheart, nagnam, Abay nga di magpakamo nga agawid ka. Tuloy mo tumaturog. Takas na akman. Intun bigatin di pa nagsasarita tayo tinalapat. Ross, saan ka nga? Ag-question pa eh. Noan niya ti adda ti panunod mo. Iso. Numasapol mo ti pampanek-nek. At dahi ti dito sa cellphone ko. Ti pamanek-nek nga si rababaw ka kini mama. Ana. Pamanek-nek nga si rababaw ka kini mama. Ayop ka rin din. Ti pa'y inak. Ti pa'y mismo nga inak. Pwe? Deto't may pakita na rawat ka. Pati bakit? Maturog ka. Ross, pagsaritaan ta ti amin. Ano ko matiras ka na pagsaritaan ta? Yung karimidi, yung sa mutong ulitin. Kaya inulit mo. Iti kanitong ulitem, anya taramindek. Urek, tagluwa ka ti tara, saan ka na mapakawan? Saan ko na paganano, di kasken ka, kadurmen ka, di ka pa'y kayatin ang kakaida, di ka pa'y kayatin ang kakasilad. Sige, dito'y mo, tamapanek sa baling nga silad. Mabit lahing, di nakigawin na kasnay, batan na!
Oy, Sineta, at sino kayo, apay? May sakapay! Bakbakitan ka na aram. Di ka lang mabain. Awang babain mo. Hanya ti klase mo nga ina! Agwala akong manong na minumampay kumakayat. Napagpiestahan da kami dakiti marites iti lugar mi. Ngam saan nga maliklikan manong. Kabutaan mo dagaya mo yun. Kas iti pamasagit idi ni Nana Merced iti tinawagan. Amo na idin di mapaspasama. Nasapa nga awit ti asawak. At iti kaawan ko, at kasukat ko nga asawa na. Nga masapa nga sangpatan na. Timet inak manong nemi, di na kanong kaya, ti agasawa. At akasano nga makaasawa, kat adamat at asawa, ti karelasyon na, ti mismo nga manugang na, ti mismo nga asawa. Gabo. Tapno lang maipeksak ti pungtot ko manong nemi, tinong patungpak, adinanog-danog ti asawa. Uwain, kahit ko lang maipeksak ti pungtot ko. Hindi mo maaganawa ni mama manong nemi, ta isakit na siguro Ustunan ko na. Ta saan ba't nga bumales manong nemi ni Reden, itay tayo na latta ti bagi na ustunan. Uwan, ustunan king kuanan, sikaw mati sublat ko. Ay, ala, pinungot ko manong nemi, drumudom tibukot ko nga ina. Anak ko, anak, ano ka? Nitas klase mga ina, nakadakdagas ka nga ina. Anak ko. Manong nemi, ididay dimit lang arabi pinapanaw ko ni Reden. Uwain manong. Igawid ni mama ti asawa. Aping igawid yo. Awan ti sa baling agdesisyon iti dayto nga balay no sa nga siyak. Gabot balay ko daytoy. Iso nga diyo kahit apapanawag ni Reden, tagtalined, kada kayo tagdan na, agas-agasawa, kad siya ti pumanaw, kas nakalita kahit mo asawan, ha? Awan pa yun ti awag mo kanya ka mama. Kaputa sangkan nga ipilang nga ina. Sangkan nga ina, tagas ka nga ina. Nalipatam ka din ng pustak ti kakaiso ng abiyag ko, tatlo lang may pasngay ka. Dada ka ti pambar mo? Obligasyon mo, mangipas nga ganyak. Gaputas insikog na. Sa isot pagdakit mo, isot pagpambar mo, tapno maaramid mo, ti manglipot. Manglipot kanyak. Tapno ang tawayayo, ti asawak, kasta. Saan nga sinsinan tinaramid mo? Saan nga aramid ti ina tinaramid mo para iti anak na? Hayop ka. Kadaktakas ka. Sikangatan ti kadaksan nga ina ni tayo lobong! No saan nga pimanaw manong nemi ni Reden, baga siyak ti pimanaw. Nadakarbar nga kita ito nga balay ko nak. Dati pa nakarenovate na, siyak nagkastos. Dito yak, saan ta kang mabaling ang pagtalawan. Nakwarta ka ni kapat ito nga balay. Sige. Nisukayat mo anak. Ngamulit-ulitek tumawat ti pamakawan mo. Pakawarin na kumanak. Pakawarin na. Anya nga tanong, mapan yung danunan da jay, asawa ka nagbali ng asawam. Napasamak lang tikas jay. Kabutip. Panakailiw ko. Nangurugit yamin iti. Na minsan nga naginom kam nga dua. Malaglagip ko rin papang mo.
So, nagsangsangit ak. Nagsangsangit ka. Tamalagip mo rin ni Papa. Mailiw ka. Anyamat tinaramid ti manugang mo. Ayaw na ka. Hustunan ko na. Marakop ka keng ko na. Naging narakop ka nga doa. Kitagapotaan mo na nga mailiw ka. Inagkan na ka. Intuyak mo kasta. Dahitat nang rugyan ti relasyon nyo ti manugang mo nga asawa kasta. Nga di na paramanan na kan, alakan nga ala. Di mo lang pinanhunot nga daka masaktan. Nga kang kalain hindi masaksaktan no kasta gagbabae ti asawak. Nakasaksakit ti naramid na. Di adadaman nga nasakit ita. Dati mismo nang liputan ng anyakit mismo pa nga inak. Di mo lang pulos pinanunutan dita sakpay kumang inaramid mo. Alam no sana ka mapakawan anak o maramid ko. Tung palbiyag na sidiran na katibukod mo konsensya. Sikamit lain. Timang tusdusay ti bagim. Gabutin na ramid mo. Adda ka pa lang dito daga. Ngem arig na nga daka ni ti impyerno. Gabutin kinadakas mo ngayon na. Manong nami nagsubli aki di bisina. Kat kas iti na ikarikan niya na ipromotak manong. Imawan serbi ti promotion ko. Saan ka narangsa. Kaya pata kastoy man ti pamilya. Kastoy man ti relasyon mi. Tinagpaling asawa. Agawid ak dito balay ni mama ti madanon ko may sagana amin. Nakaluto akon mangantan. Muna kilatan. Mga anak tulad na kahit ko. Anak, kasto'y kadilatan di mapaspasama ka na ta. Ano ta kahit mo? Anya ta ramidag tap no mapakawan na. Ti inaramid mo ket awan ti balikas sa pamakawan. Nagbababawi ka na. Santon nga maulit. Talagang saan nga maulit. Gabuta saan nga sumangpit dito iti manugang nyo. Malaksin ano, aksin sinarak kay tiruan. Ankon nga ramitin deta. Ngayon, kahit ko kumakit ta, makapagsinubyanan kayo. Ana? Takalikaguman nyo pailang agsinubyanan kami ti asawak nga malalaki yo. Kasanong hardlatan, di mo ka din mapakawad ti asawak? Kas iting karik idi mo na numaramid na ba'y ultimatum awan ng pasit na tipusok. Sige anak. Adda kami manong nami nga dua kani mama iti maysa nga bigat iti Sabado. As si kaswork manong nami iti masetas ko iti hardin ni dumay naktulungan. Tulungan ka, anak. Tulungan ka. Adda ka na kayo, no? Kahit nakatulungan. Hindi bigla manong name yung sumangpat ni Reden. Rose? Mama? Reden? Napinta ka? Rose? Mama? Nadagsapsapol kanya. Iba kayong awanak dito eh. Simbrek manong name di asawa kiti yung nagtibalay. Nagkinita kami kini mama. Anat namnamayam nga basol na. Tadamang sapsapol kang kuhana. Sinudsud manong name ni mama. Anat namnamayan nyo. Tanda ni dumabulan na yun. Sipot awan dito eh. Baka nakaramit manin. Tisan nga rumbeng. Hindi tadatalo manong naming nga lalaki ngay masidig. Mabaling ka din nagsalutsod. Anak ka tiyahay diya po. Dito iti balay ni Reden sa kadi.
Sikat asawa na. Kat sikat ikatukangan na. Ay, sa dinutayan ni Reden. Abe, inat basol ti asawak ka na kayo. Nakibiyangan na ti asawak. Saan mo kuman nga sa leknipan pa ti asawang nga babaero. Mangkakalong. Sa dinutayan na. Intudok manong nemi. Intudok itiri daw. Tinalyaw ko ni mama. Apay. Saan ko mabaling nga? Sa lakniban nga. Ilimeng ti babaerong asawak mga. Kinunak. Sinerek da ti balay manong nemi kat nangigkulangan ti bonogbog iti uneg. Sa dain ruwar manong nemi kat tinanggel ti asawak ni Reden. Apay nga baga mga dak dito! Imbaga kang sa mong ipagbaga na magsabsabor ka niya? Huwa! Sige. Aramidin yun kayat yung aramidin kang kuana. Kinunak. Tapnad na pagpatingkaan tikas kang kuana. Manong nemi kasalasak pabasulan ni mama. Anak. No adadak sa mapasamak ni Reden. Adda pa kay naigam. Anya ko pa kay naigak. Imbagam tiyan. Kaya wala iulbud ko mama. No kayat da nga talaga. Nga sapulen kat masapulan da. Anya ko itan di mo mas pasamak yan ko ana. Awanan bibiyang ko. Naging ka manong nemin ti kabigatan na nasarakan na ti bangkay ni Reden. Iti igid ti karayan manong. Natayan ti asawam. Pinatay da ti asawam. Pinatay da ni Reden. Wen mama, nadamag ko. Ano si panik na? Nagyamanak tawan anak ko. Ngagsapul to no sa dinutian ti amana. Agyamanak ta saan nga kanagiti imak nga natay ti asawak. Agyamanak tagpatinggan ti kaskeng kuana nga babaero. Maragsakan ka. Saan nga makuna nga ragsak dahi ti mama? Pagyamanak lang. Ta kayo. Nasakit ka di tinakim yo, tirik na yo, tanatayan, tilalaki nga tinaminsan kat pinarparagsak na kayo. Inayat yung kandimat ti asawa? Awan, tinasakit na pakrang ko, gabot ta. Ti agdama, kat sakbay nga natay ni Reden. Kadawanan ti patig na kanyak. Tano na patig ko mapailaing. Sinalik ni ibak ko ma. Kada kayo, mama. Nasakit tinakim nyo, kapot yung patigyo, ti asawak. Nuwan niya ti panikrik naman at kastaman kanya. Ngayon sa sino ti mang claim ti bangkay na. Saan ko claimin? Bayan nyo nga nagitinaganat kang kuwana ti mang claim. Tadyak kayat nga man sayak ti bangkay ti babaero iti dayto nga balay. Kasta nga ron tinabasamak manon nemi dagiti naganak kini Reden tinangiman sayag ken kuan. May dagiti pulis manon nemi tapno ituloy dat investigasyon. Nagpatangganak manon nemi nga awan ti pakinaigak tinabasamak. Saan ko inbilin tapno batayan dati babaerong asawa. Basta manipon idi awanin ti bibiyang ko ken kuan. Awan tinaramidan daman, naimindaking galang ti kastati statement ko. Saan kong imbagano siya sino ti atapak, gabutaon ti amok kunaklat. No payalisto ko mga ibagak, manong nami, ti lalaki nga may, nga nang ibaga nga isut akin asawa, ti kinalong ni Reden a babae. Aging ka karagitoy, manong nami, sa diwa pay laing, dagiti pasama. Numampay,
nakamove on akon. May sak abalo, ket siyempre. Nawaya da kiti babaro nga umayag pasag kaniyak, tapno iroknoy dati ayat, ganda kanakuan. Nga mawampay manon name iti nagbalin nga kasukat, di direden iti puso. No pay adan 5 atawan tinapalabas. Ni mama manon name nagsublimat lang ti dati nga singad ti tunggal may sakada kami. Imbilang kumit lang ngay sukit inak. Agasmat iti pang imbilang na kanyak na siyakat anak. Napintas ti relasyon mi, akas agina, no pa'y tututwa kami. Ngam naman ni baga na manon mi nga mag-iasawa, kat piliyak ti lalaki nga saanan akas kadidir din. Ngam kasano mata apilian ti saan nga babae romano. Kasano tagpili ti nasingpet nga asawa. Dito iti pagkasaritak, manong nami nga nagyaman naglaunay, ti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga nakinsen keng ka ti detalyena. And thank you, iti anos mo nga nang iba, sakit sabi kumat, at damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarimingan ti biyag, kadagitipadak nga nagdangag ka nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuyagyaman nga pagkaya mo, Rose. Thank you, King Ka Rose. Tingka pa nagsurat.